Yo, what's up? Nandito naman tayo sa ating panibagong vlog. Dito lang yan sa Colin's channel. Ang gagawin natin ngayon, may mag-a-unbox tayo ng watch. So, yon, simulan natin. 3, 2, 1. So, ayan. Ito na yung box. And nakasulat G-Shock. Pinili namin siya sa SM Marilao dahil nag-sale. Original price niya is mga 7,000 lang. Tapos, yan. Binubuksan. Yung mga original, meron mga nakagan. Tapos, yung fake, wala yung ganyan, nakaganyan. Lang, baka maano pa yan. So, yan. Bubuksan na natin. Yan. Tanggalin lang na natin sa box in 3. Wait lang ah. Tapos, yung laman ng box ay, syempre, yung, ito, yung case, parang case, ewan ko ang tawag dyan. And, ito, parang manual. Tapos, ito yung, wait lang, warranty, ito, basta yan. Yan, lalagay na ulit natin dyan sa box. Sa likod lang eh. So, wag yun na yung pansinin dyan, banda. Yan. Ito na yung main. Bubuksan na natin siya. Ayan o, nakasulat G-Shock. And dito, G-Shock. Nakasulat na G-Shock since 1983. Shock resist, WR20 bar. Yan. Buksan na natin. Ito yung laman. Ito yung sa top. Tapos merong ganito. Wait lang. Pakita ko yung tsura niya. Ayan o. Tapos, ayan. Ayan yung watch. Nabuksan ko na ito eh. Nung nandoon pa lang sa sa pinagbilan namin. Kasi sinuot ko na siya. Yung old watch ko na kay mami, G-Shock din siya. Tinanggal ko lang yung foam. So, yan yung loob. Lalagay na ulit natin dyan sa, yan. Ito na yung watch. Lang na lobat. Ito na yung watch. Ang watch, yung model pala nito is GA700 shock resist and water resistant. Tapos, papakita ko na lang sa inyo yung mga functions mamaya. So, yun. Wait lang guys ah. Wait lang. Sasaksak ko lang yung itong cellphone. So, yun. Wait for me. In a second. Kasi second lang yan. Bye. So, yan guys. Nagbalik na ako. Naka-charge na. Mga functions nito is ayan, yung time, yung tawag doon, kung ano ngayon, Friday ngayon, tapos, yung, tawag doon, yung month date, ayan o, yung 5 and 17 ngayon eh, yung 17 ngayon, 17, tapos, ito yung analog, and then, seconds. Ayan, seconds. Oops, nalagyan ko ng fingerprint. Sakit po. Ayoko nang may fingerprint. So, yan guys. So, wait lang. Meron pa. Anti pang fingerprint. Hirap. So, wait lang guys. Pupunasan ko lang ulit to. So, yan guys. Nalinis ko na. Tapos, ewan ko kung ano to eh. Basta, ewan ko ano yan. Ito yung light. Yan. Light. Tapos, ito yung modes. Ito. Yan, first mode. Tapos, timer. Tapos, world time. Tapos, alarm. And then, stopwatch. Yan. Mga simple, lang yan, simple
Basta simple. So, shockproof daw. Shockproof. And then, basta, hindi ko maintindihan eh. So, yan. Nabili pa lang nga namin pala ito sa, saan nga ito? Sa SM Marlao, dito sa may, doon sa may, Marilao, syempre sa Marilao. Pero taga Valenzuela kami. Yun. So, yan, binalik ko na. Kasi, ay, ingat ako sa gamit ko. Ayoko nang nadudubihan, nagagastos. Kaya ako bumili ng bagong watch kasi yung luma kong watch, yung, ano din siya, G-Shock. Kung anong ano yun eh. Parang ganito lang din. Ay, hindi. Ano pala yun? Wait lang. Basta parang mga lumang model. Pero, maganda rin siya. Ilang beses ko na siya nahulog sa tubig. Ayos pa naman. Tsaka hindi siya nagmo-moist. Kasi yung mga fake, nagmo-moist. Ay, gusto niyo i-test natin siya sa tubig. So, wait lang guys. Kukuha lang ako ng tubig. Wait lang. So, yan guys. Meron na tayong tubig. Water. Tapos, meron na tayong towel. Kasi baka, water. Oops. Lumilipad ah. Lumilipad. Guys. Baka matapon. Papagalitan ako ni Papa. Yan. Focus na natin. Yan na. Lulublob na natin to. Yan. Pupas ko to siguro mga 2 minutes. Tapos, titignan natin kung ano mangyayari. Kung magmo-moist. Wait lang ah. Yan na. Lulublob. Yan. Basa oh. Basa, di ba? So guys, wait lang ah. 2 minutes. So yan guys. Pinagpawisan ako. Ayan. After 2 minutes. Yan. Basa-basa pa. Yan. Gumagana pa rin siya. So guys, wait lang. Ibabalik ko lang to. So, yan guys, nalinisan na natin siya. Yan. At, by the way, regalo ko pa pala to sa sarili ko. Binili ko po siya sa sarili ko kasi ito gusto ka sa regalo sa birthday ko ngayong May. So, advance happy birthday to me. Kasi sa May 24 pa ang aking birthday. Alikabok. Oh my. Sorry, napapa-English girl. So, yun. Dito na tayo nagtatapos. Wait lang pala. May special na announcement pala ako. Ano pala? Magkakaroon tayo ng gameplay ng Hungry Shark sa susunod na mga araw. Kasi nagre-review dahil papasukan na. So, yun. Please subscribe to my channel. Leave a like. And hit the notification bell beside the subscribe button. So, yun. Sabi nga ni Kuya Steve, stay awesome. Bye!